magpupulag-pulagan ka na lamang ba? Magtutulog-tulugan, gumising ka. Ito na ang oras para lumaban. Huwag kang umatras pag nasa akwiran. Panatilihing bukas ang sipan. Katotohanan ang ating sandigan sa kadiliman. Hello, magandang araw mga kababayan. So, meron tayong worthy na ghost video na nare-reakan natin. Itong ghost video na to ay kay bagong upload lang to. Kay June Ghost Hunter. Diba? June Ghost Hunter. Ito, subscribe kayo kay June Ghost Hunter. Malupit to. Malupit tong video na to. Pero hindi pa rin makakaligtas sa ating mapanuring mata. At itatry natin i-replicate ano, itong video na to. Diba? So, ito yung unang video na pinakita nila. Kasi sa intro ko napanood to, magaling to min eh. Magaling ang pagkakagawa nito. So, i-play na natin ha. 512 ba? 512 yung ano. Tingnan natin yung intro. Kasi naano ako dito sa ano eh. Sa intro nito. Wait lang nga, nag-add pa. Samahan nyo kung panoorin, malupit ang ginawa mo dito, June Ghost Hunter. Kakaiba ito sa mga ibang ghost video. Talagang matalino to si June Ghost Hunter. Pero ano, nakapa ko na kung paano niya ginawa at susubukan ko i-replicate ha. Nakikita nyo yun, no? may lumalakad na shadow sa loob. Ang lupit, di ba? Nakita nyo? Tama ha? Ano kaya to? Sabi nyo ganun. Diba? Ang lupit ano? May lumalakad doon na shadow. Pero hindi pa rin malinis yung ginawa niya. Mamaya ipapaliwanag ko. Then ito yung next to. Ito naman transparent to. Pero obviously, may tela yan. Pero transparent, ano? Para siya talagang multo. Diba? Ang hindi ko maintindihan dito, mga men, dito sa part na nagpakita yung, ano na yun, yung may tela. Bakit dito sa actual video nila, hindi siya transparent. Sana ba yun? Ipapakita. Ito. Hindi siya transparent dito. Nakalimutan nilang i-edit tong part na to. Tamo ha. Pag pinlay niya ngayon yan, buo pa rin yung ano. Nakalimutan niya i-edit. Diba? Hindi na transparent yung multo. Pero doon sa intro niya, transparent yung multo. Diba? Ba't dyan hindi na transparent? Nakalimutan niya ang ilagay na video dyan ay yung edited na video na. Then ito namang ano, dito sa timestamp na 512. Diba dito? Dito ko nahuli kung paano niya ginawa. Okay na sana min eh. Dito ko nahuli. Pero siguro maano ko rin, mahuhuli ko pa rin kahit papaano. Diba? Kasi hindi perfect yung pagkakagawa. Pero maganda yung konsepto. Diba? So ito naman yun. Dito ko siya nahuli. Kailangan lagi, kung gagawa siya ng multo, kailangan fix yung camera. Hindi pwedeng hawak. Kasi pag hinahawakan yung camera, gumagalaw-galaw yan eh. Inconsistent yung magiging background eh. Diba? So dito ko na siya nahalata. Pag pinatong niya camera, nung umubo siya ha, nung umubo siyang ganon, sinyalis na yun, dun niya puputulin yung video at ipapasok yung edited. Or yung patong, yung superimposed na multo. Diba? Dito makikita nyo dito, umubo siya ha, bigla magiging steady yung video. Naging steady yung video, diba? At napansin nyo may ghosting, i-zoom ko ha. May ghosting yung video, parang nanonood ka ng 3D, malabo. Kasi yan men, pinatong yan eh. Dalawang video yan, unang video niya ng nakapatong, walang multo. Diba? Walang multo. Tapos ngayon, may multong maglalakad doon kasi pangalawang video to. Dalawang video yan na magkapatong, isang walang multo, then pangalawang video may multo na, yung pangalawang video na may multo gagawin niyang transparent.
Diba? Kaya napapansin nyo parang may ghosting sa paligid, oh. Parang malabo yung sako, tingnan nyo. Parang nanlalabo. Hindi siya malinaw, diba? Unlike yung una, o tama ha? Diba? O yan ha? Diba? Medyo high quality na ba yung ano, 720 na eh. Diba? Ganyan yung medyo, nung umubo siya, biglang lalabo. Diba? Parang ano siya eh. Actually, hindi malabo eh. Pero ramdam mo na meron siyang doble. Parang naduduling ka kung kita mo yung lining ng sako. Parang hindi siya pantay. Diba? Ngayon, itatry ko i-replicate yan, mga men. Dalawang video kasi yan eh. Isang video na sinushoot at isang video na walang anomalya at isang video na may lalakad. Tapos gagawing, ipapatong yung video na may lumalakad, gagawing transparent. So, gawin na natin. Diba? So, mga men, ito yung version ko ng multo. Ito yung sa opisina ko. Pasensya na medyo magulo ha. Piplay ko lang. May multo dyan. Diba? O, yan yung multo ko. Diba? Paano ko nagawa yan? Diba? So, i-explain natin kung paano nagawa yan. So, ganito yung ginawa nila, mga men. Nag-shoot muna sila ng video na walang laman. Plain, ano, basta meron dapat kayong stand na, ano, meron dapat kayong stand dyan. So, ito yung video, diba? Plain video yan, walang ano. Then, nag-shoot sila ng video. Wait lang, ayusin ko ha. Nag-shoot sila ng video na ganito. Nang merong multo. Diba? Yan yung multo, supposed to be. Ngayon, ang gagawin natin, dalawa kasi yung video. Ito nasa taas na to, tsaka itong supposed to be may multo. Diba? Dalawa yan. Itong may multo na to, ipapatong, diba ito yung plain video natin. Ipapatong ko ngayon itong may multo. So makikita nyo, hindi pa transparent eh. Ganyan. Ngayon, i-adjust natin yung opacity. Diba? Opacity, bababaan natin para maging transparent. So dahil parehas lang naman yung background, naiba lang yung multo, ito na siya ngayon. Diba? Meron na ngayon multo do sa video. Ganyan yung ginagawa nila, men. Diba? Malinaw na ba sa inyo? O gusto nyo pa slight lang ha, na transparent. Gawin nating yan, mga ganito kakapal yung multo nila eh. Do sa may, yung may nakaano ng kumot. Diba? Ganyan. So, gusto mo naman na hindi maging transparent, i-up natin yung level, sasagarin natin yung opacity 100. 'Di ba? Hindi transparent 'yan. Kaya ganyan, oh. 'Di ba? Ito yung multo. O gagawin natin ng transparent yung multo. Bababaan natin opacity. Depende kung paano gusto niyo. 31%. Ayan, 'yun yung multo. 'Di ba? Ganyan ang multo. Nagigets niyo na kung paano ginagawa yung multo. Gusto niyo maramalabo eh. Gusto ko mga siguro 55%, 'di ba? Ganyan, ganyan ginagawa, ganyan lang kadali gawin yung multo. Pero innovative yung ginawa nila, men ha. 'Di ba? Oh, 'di ba? Ganun lang kadali. Ganun lang kadali gawin 'to. Pero bilib ako sa nakaisip nito, napaka-unique nung video na ginawa mo, men. 'Di ba? Ang name niya is June Ghost Hunter. Diba? Ito kahit pa paano, 'di ba, may quality yung video na ginagawa niya. Hindi katulad nung parang tela lang na ano na naglalakad. Pero dito, men, sumablay ka eh. Banda dito sa may bandang dulo, hindi mo nagawang transparent 'to. Oh. Mali yung video na ininsert mo diyan. Kasi dito sa intro video mo, tingnan mo 'to, intro video mo, transparent 'to eh. Tingnan mo ha. Oh, transparent 'yan eh. Doon sa inano mo na, doon sa pinasa mo na, hindi na siya transparent. Kasi nakalimutan mo yun ang i-insert mo. I don't know, saka madali mo siguro. Kasama ba to ni ano, ni Dong Santer 69? Diba? O another fake video na naman. Sorry ha, pero magandang pagkakagawa. Magandang pagkakagawa. Diba? So, ano masasabi nyo dito, mga men? Paki-comment na lang po sa baba, 'di ba?
palupit na ng palupit yung ano, sana sa mga susunod. Nag-aalala nga ako, baka mamaya dumating na yung point na hindi ko na alam kung paano i-debunk sa sobrang gagaling eh. Diba? Pero innovative tong ginawa mo, sir, ano ha? Anong name mo? Sir Jun Ghost Hunter ha? Innovative to. Ako, hindi ko naisip yan. Diba? Brilliant. Brilliant mind. Pero base sa pag tingin ko, alam ko na agad kung paano ginawa. So, may nagpasa sa akin ng video. Ang ating lucky ghost hunter nare-reakan ay si Smoke Creepy Ghost. So, tropang creepy pala to men eh. Diba? So, dahil yung branding na creepy, ay alam na natin ang quality ng video. Diba? Reakan nga natin to men. So, naidala ako sa timestamp ng 11 minutes. Tingnan tayo sa 11 minutes na yan. Diba? I-play natin to ano. Kasi ang title ng video na to kay Smoke Creepy Ghost. Balete mang ambo dinumog ng engkantong itim, tinulungan si Paok naging pusang puti. So i-play natin to. Kaibigan? Kaibigan, andito kami. So typical na ghost hunter video to na may kinakausap na engkantong kaibigan or something. Hindi ko na inumpisahan to ha. Hindi na ako nag-abala na anuhin yung konteksto nitong video na to. Kasi, di ba, shout out, subscribe, etc. Di ba? Dito tayo sa mismong mainit na eksena. Kaibigan, nandito kami. Nagdala na naman kami ng kunting alay sa'yo kasi medyo matagal-tagal. Typical, ano, bulok na style, yung alay-alay na yan. Ano? Hindi, let's be frank. 'Di ba? Ang dami nang gumagawa niyan eh, yung alay bullshit na 'yan. 'Di ba? Hindi ko mag-gets na. Hindi, wait lang ha. Can you explain to me? 'Di ba? Pupunta ka diyan, makikipagkakilala ka dun sa engkanto, duwende o kapre tapos aalayan mo. Anong purpose? A. Magkaroon ka ng i-upload sa YouTube. Pangalawa, I'm sorry kung nag-overlap yung gusto ko sabihin kasi sumasabog ng ideas yung ulo ko eh. or B, gusto mong kaibiganin dahil may kailangan kang hilingin? Motor? Or pangatlo, wala lang kasi gusto mo lang magkaroon ng kaibigan. Pero alam kong kabulsitan yung pangatlo. Kasi anong sense ng pagkakaibigan mo kung hindi mo hihinga ng pabor yan? Diba? Kailangan mag-benefit ka kung bakit. Kasi out of nowhere man pupuntahan mo, di anong purpose mo makikipagkaibigan? That is bullshit! Diba? Walang sense! Kakaibiganin mo, ginambala mo lang yung tao. Diba? When you say kaibigan, magtutulungan kayo parehas. Diba? Hindi ko nakikita may nagawin mong kaibigan ng isang tao, isang elemento ng pupuntahan mo pa sa bundok para maging kaibigan mo. Diba? Kasi yung mga circumstance na pwede mong gawing kaibigan yung tao, let's say, kalilipat mo sa isang subdivision. Dito sa subdivision namin, halimbawa, lumipat ka. Sakto naging kapitbahay kita. Diba? Since lagi tayong nagkikita, pwede mo kong maging kaibigan. Diba? Kasi pag dumating yung time na magkakailanganan ng isa't isa sa atin, pwede tayong magtulungan. Kasi yun ang main purpose mo eh. Kaibiganin mo yung kapitbahay mo para wala lang, may kausap ka at hindi naman kayo magkakailangan pag nagsasalubong kayo. Pero yung, halimbawa, ganito kawirdo yung konsepto nila ng pagkakaibigan. Halimbawa ako ay taga Samar. Ang gagawin ko, pupunta ako ng Manila. Tapos, mangangausap ako ng isang tao doon. Uy, pwede ba tayo maging magkaibigan? O, magkaibigan na tayo. So, uuwi ako ng Samar uli. Anong use? Diba? Anong use? Para saan? Nagigets niyo yung point ko? Hindi. Nakapunta, nakabalik dito, no? Pwede ba kaming pumasok? Ayun, bakit tayo, bro? Oh,
Oh my god. Napakalamig dito, bro. Yar. Si Mambo. Dito ka. Ano saan si Mambo? Pwede, pwede mong gawin 'yan, ano. Ito may naisip pa akong palusot para sa inyo. Pwede inyong gawin 'yan para sa study. 'Di ba? Pero ang number one talaga reason para sa content. 'Yun lang 'yun. Wala nang iba. 'Di ba? Wala na iba. Pwede mo bang sabihin diyan na ang priority ko ay makipagkaibigan lamang? 'Di ba? Pwede naman. Kaya lang malayo na sa katotohanan, ano. Ayan. Huwag kang lalayo. Kaibigan? Saan 'yon? Saan ka, kaibigan? Saka si Babaw. Ano, Mang Ambo? May nakita ka? Meron. Saan? Dito banda. Ha? Oh, yan yun. Uy, kaibigan, kumusta? Maganda yun. Ito ha, ito yung giveaway dito. Wala na kailangan debunking dito, Manny. Diba? Alam nyo, may mga kilala akong ghost hunter na they claim to be experts, ano. Pero subjective naman para sa kanila yun eh. Hindi naman expert, hindi naman nila kiniklaim na expert sila. Ang kiniklaim nila, maalam sila sa ganyan. Pero yet still, pagka nakakita sila ng ano, alam mo yung kaguluhan sila, yung hindi nila alam ang gagawin nila. Dahil ito kasi, man, unnatural to eh. Ito pala, unnatural to eh. Hindi to natural eh. Hindi ito pusa lang na nakita nyo. Or aso. Diba pagka halimbawa naglalakad tayo, may nakita tayong aso, hindi tayo magugulat kasi alam naman natin normal yan eh. Pero ito, abnormal to eh. Pero tingnan nyo reaction nyo dito, mga ano, mga kumpare ko. Ano? Diba? Tamo ha? Ano, Mang Ambo? May nakita ka? Meron. Saan? Dito banda. Ha? Oh, yan yun. Diba? Ano reaction meron kayo? Wala! Walang fight or flight response sa katawan nyo. Niwala man lang, ay putang ina, di ba? Or ay ano, nagigis, ibig ko sabihin sa inyo na sinasabi ko, wala min eh. At ito pa, ito bang kamalian dito sa video na to, ha? Ito, hey, ito yung kamalian, ano, ha? Common sense! Dali lang, tingnan nyo ako. May utak ba yung nanonood sa akin o wala? I-type nyo dyan sa baba. Oo, may utak ako. Common sense, ano? Common sense na lang, men. Ikaw, may hawak ka ng video. Diba? Tapos tinanong mo, may nakita ka ba? Tinuro niya dyan. O saan mo itututok? Yung camera. Tinuro niya dyan eh. Malamang dito mo itututok yung camera doon sa tinuro niya. O ito, panoorin mo to. Panoorin mo to! Tamo. Nakita ka? Meron. Saan? Dito banda. O, saan tinuro ni kuya? Saan tinuro ni kuya yung daliri niya? Dito, di ba? Dito banda. O, tinamay ko saan tinuro yung camera. Ha? Anong buhay to? Ngayon. Kasi nga, tinatry niya maging ano, maging... maging, ewan ko lang kung ina-attempt po bang surprising yung gagawin mo. Diba? Or maybe ganito, hindi, ako na hahanap ng palusot sa'yo. Diba? Tinuro ni kuya, maaring halimbawa, ikaw nag-video ka, diba? Tinuro ni kuya, maaring yung mata mo, tumingin na doon sa taas, hindi mo namamalayan yung camera mo umakyat. Then saka mo ihabol yung, pwedeng ganon. Pero yung pagka-surprise mo, wala akong nakitang pagka-surprise. Abnormal to eh. What I mean abnormal is hindi normal to na makakita ka ng ganyan, pero hindi man lang kayo nagulat. Hey, kaibigan, kumusta? Magandang gabi po. Talagang nagtagalog eh. Magandang gabi po. Tinan mo. Magandang gabi po. Magandang gabi po daw doon. Tingnan natin kung may nag-buy na itong ano, kabullshitan nyo na to. Hala, nakakapag
nakakatindig balahibo. Diba? Grabe, katakot naman. I can't believe na ano may kabullshitan na I can't believe talaga na may kabullshitan na ganito tapos may naniniwala, men. Or kayo din lang tong nagko-comment na to. Huwag yung ilawan, maano ko. Huwag yung ilawan, mahahalata na ano siya. Kaibigan, nandito kami kaibigan. Kumusta? Eh, may dala kaming ano. Saan si JR? Yan na. Bro, ito yung kaibigan namin na si Paok. May bago kaming kasama, sana matanggap mo bilang kaibigan din mo. Okay lang daw. Okay lang, tanggap mo. Sige. Mag-alay eh. Ang feeling ko dito nire-replicate, ba't naglumabo? Ini-incanto na yata ako. Ang feeling ko dito nire-replicate nyo yung success ni Sutla eh. Feeling ko. No? Nire-reflect nyo yung success ni Sutla. Ibigay mo yung ano, bigay mo yung iba kay ano, kay JR para makalapit siya. And same bullshit. At least ito, nakikita natin na yung inaalayan talaga direkta yung di umano'y engkanto, di ba? Ibigay. Tapos, kaibigan, may alay kami ha. Ito, tanggapin mo. Ha? Buksan mo naman. Ayan. Ito kaibigan, oh, itong Royal, at saka mga tukulit. Sumakto dun sa kamay eh, no? Tinan nyo. Pinagulong niya. Ayan. Ito kaibigan, oh, itong Royal. Uy, may power yung engkanto nyo, ha? Talagang sumakto sa kamay niya eh. Jedi yata itong ano nyo, engkanto nyo, men eh. Royal, at saka mga tukulit. Kaibigan, alay namin sa iyo, ha? Official drinks ng mga engkanto Royal. Ha? Mga tatamis yan. Dati, yung dinala namin dito, no? Sana magustuhan mo ito, ha? Yan kaibigan, at saka yung mga kaibigan na bago na. Sinimot. Yung bagong kaibigan namin, yung kasama namin, eh may alay din siya. Ito nga kaibigan, sana matanggap mo kaibigan. Bagong kaibigan namin yan. Bagong vlogger. Sana tanggap mo ako. Sinimot. So, maraming salamat sa iyo ha, tinatanggap mo yung kasama namin. So, ayan guys, no. Napakasaya talaga. Yung ngiti niya nakaulol na naman ng viewers. Kanang batang engkanto kasi napakabait ng ang puti. Dito sa ano, dito sa puno na to. Paok, sino ba yung kasama mo dito? Eh, pwede ba naming makita rin tulad mo mga nakipagkaibigan sa amin? Siya lang mag-isa? Siya lang mag-isa. Saan yung pamilya, Paok? Ano pa nangyari dito? Diba? Typical story ng question and answer lang to. Ano pa bang? Blood. Hindi, para sa akin ano, opinionan ko na, it's all bullshit naman na eh, pag pinanood mo eh. Diba? Kung ako halimbawa, magpapakita kayo ng, let's say, nagpakita kayo ng engkanto na ganyan ano. Sana tinryin yung, magpakita man lang ng something special dyan sa engkanto na yan. Let's say, habang binibidyohan niya siya, nagpapalutang siya ng bato. Diba? To make it believable na engkanto talaga to. Or else kasi, hindi niyo masisisi yung tao kapag inisip na ito lang ay bata na pininturahan lang ng puti. Diba? Hindi naman sa sinasabi ko na sa bagay, sinabi ko ng kabullshitan eh, no? Hindi, pero kung bibigyan natin ng chance. Bibigyan natin ng chance na itong video na to ay maging totoo or something like that.
please do something different naman. You let's say lumulutang yung ano, yung bato, no? Ginagamit niya yung kapangyarihan niya, or biglang lumitaw yung ginto, 'di ba? At least yung may entertainment value to eh. At yung ano, yung video na yun, it will last longer. Kasi ito yung mga videos, bagamat sa unang panood mo, syempre maaring mamangha ka, lalo na yung mga ignorante, 'di ba? Na pwede palang pikiin ng ganyang video, mamamangha sa unang panood. Pero may replay value ba yung mga ganitong video? Wala. Pag nadaanan na ito ng isang panooran, wala na. 'Di ba? Unlike yung pagka may gumawa kayo ng special na nakaganapan diyan, halimbawa sinasabi ko nga kanina, nagpalutang ng bato, pwedeng i-replay at i-replay 'yun ng nanonood eh. 'Di ba? Pwedeng mag-last yung video niyo na 'yon. Kahit nga minsan mukhang peke yung pagpapalutang ng bato, pero yung comedy value nun, pwede ma-immortalize yun eh, di ba? Pwede pa nga maging meme yun eh. Pero yung ganito men, yung nandyan, yung inaalaya na binibigyan nyo ng chocolate, na wala namang special na nangyayari, na halimbawa mawawala yung Encanto, no? Tapos biglang ipapaling nyo lang sa iba yung camera bago siya mawala and all of that bullshit. Or kinakatukat nyo lang yung video para siya ay mawala. Diba? Walang ano yun, walang... Kasi lahat ng pinapakita nyo men kayang i-replicate ng isang tao na maalam sa pag-edit ng video eh. Diba? Kahit hindi siya ghost hunter, kayang gawin yung ginagawa nyo. Providing na meron siya mga materials na katulad ng ginamit nyo dyan. Anyway, mga men, kayo nang bahala dito, ano? Paki-comment na lang sa baba kung ano yung tingin niyo do sa video. Yun lang po, maraming salamat, bye-bye. Ito na ang oras para lumaban. Huwag kang umatras pag nasa kapwiran. Panatilihing bukas ang sipan. Katotohanan.